Hello mga subscribers, tayo kay Kuya Bong. Aginag dito po tayo sa NHA Calapayong, Araya. Ngayon po ay January 14. Ayan, dito po ng ating BFFWG. Claire, ayan, sa'yo Claire. Elsie Claire Labuig de Guzman Castro. Happy birthday to you. Ayan. God bless you. Sana ay magkaroon ka ng magandang more birthday and your dream comes true. Ayan. Wap! Ano yun? Tatawag mo siya. Pagpag mo si nanay. Lipay tayo. Dapat mo ito. Sama pa yan mo. Sama pa yung mga amo. Sama pa pray. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan takay? Kino, pwede ka pa. Tapos ito, sabi mong ulam ko. Ano bang ulam mo? Wala lang ulam. Sabi mo. Namin ka ba? Hindi ko rin. Wala. Buka. Buka. Wala ka dyan. Sika. Birthday na yun. Na-birthday mo. Happy birthday Happy to birthday. you. Ano ba tayo po? Ang tanda mo. Mamaya pa siya bibili. Tama na. First Bible. Philippians 4:19. We will supply all your needs according to His riches by Christ Jesus. Philippians 4:13, I can do all things with Christ. Mark 11:22, Lord, maraming salamat po, Lord God. We glorify you, Father. Give you thanks and praise, Lord God, Almighty Father. Pilit-pilit ang ipatulap sa karangalan sa Espiritu at karangalan pa niya. Lord God, as you bless my hands, Lord God, pagkalit ng masalang ito, Lord God, and bless your children. Bless you to Lord God ng sponsors therapy at buta sa side ng mga kapatid at pamilya at kamag-anak. Muli Panginoon, give us Lord God a guidance and protection and blessing Lord God sa aming programa. Lord God, dalangin ko ang kagalingan at ulit ng balik ko ng kalakasan ni Kuya Bong sa pangalan ko ni Jesus. Amen. Or, Kaya bibigyan natin siya. yes po. Uy! Gusto na ako Lord. Wala na. Ay, ako mo. Binibiro ka lang. Love, ibig mo siya. Si Lola. Oo. Wow. Okay na. Nagkakalanak na. Kaya tipad na po siya. May isip na. Wala na magpalagay mo sa kanya. Ako bukas. Siya, pagbukas mo bukas. Eh bukas ka pala birthday ni mo daw ng mga keping to yan. Advance happy birthday. Birthday mo Happy bukas. birthday, Ma'am Kepeng. 50 pa na po tayo. Ano Kumain sa na. mga Ay, magkasabit lang kayo ng birthday. Kaya BFFWG ka. Yan. BFFWG. Best friend forever. Ayun. Best friend na kami tayo. Ayun ka naman. Pasandin na po na Emily de birthday. Nagawa. Nagawa ng... Saan? Hindi, parang notebook. Ano? Oo, listahan. Salamat. Ano yung happy? Di pinihal. Hindi ko. January 14. Buto na. Happy birthday to me. Ito naman Kepeng bukas. Ano po, 18 days po tayo. Therapy ni Kuya Bong Medal. So, binibigyan natin muna siya ay Nanay Presi para malaman natin yung blood pressure. Mamaya siya ay, tingnan natin. Waddles. Maba, Nay. 106 over 60. Baka naman yung Ulit mo. Ulit tayo. Ito nga. Take two. Wait kayo, kuya. Tamlay niyo eh. Pagod.
agad ng luta. Oh, Ayun, mumuli niya po. sama tayo. May something na kay Iloli. Na, May something na po kay. Pero sa alam mo ko lang sa'yo mong sabihin. layo yabong doon. Wow! Oh! Wow nga, ano? Ayos yun. Nice. Isang pagupit. Kaya Ganda yung tara pa. katawan niya, tumabay sa peras ko. Ano, tara? Lagayan ng ako ko, laging binubitan yan. May razor naman kasi kami. Wow. Galing. Yun ang nakaraan Lahat, ko ganyan. umaba, 103.59. Isang ano, ulit. Okay na po yun. Ano, sis? Yung ano niya, 7. Kahit po kayo na matamis, tay. Wala kayo sugar. Matamis. Tapos nagpakuha ka ulit sa kanila mamaya. Hindi na, tama na yun. Okay. Mababa yung sugar nyo. Putang ko lang niya kay Sugar. Tutod. Wow. Painawo. Sige na. Para mamaya bago siya umalis pa. Hindi na. Tama na yun. Hindi natin O bibili. 103 naman yun. Hindi natin bibili mo. Masama kung 80 over 60, ganyan. Ito na Eh, lang. hindi 103 naman. Maganda kayo yung una pa, 106 eh. Hmm. Patungkol sa 110. Hmm. 110 naman ang una. 110 ang Kaya bibili. nga, masama ko sabi ko nga, kung Sakto natin 80. 110 niya. Huwag lang babagpag, huwag lang magiging 80-60. Hmm. Eh, hindi pwede yun. May hilo ka ng pati. Hmm. So, bago tayo magsimula, SOP natin siyempre prayer and then BP. Oh, 140 oh. Over 90 oh. Hindi ko na konti tayo. Wala siya naman eh. Wala siya ng dugo. May painawo. May lola. Mababait ko na. Painawo pa. Sakting kaya ko. 140. Hindi, mababa ko ito. Ay, 110 niya sakting. Labo nga. Hindi naman niliyo eh. Hindi naman nito. Gusto ka ba? Ha? Santa ka niya ba? So nga ngayon po ay January 14. Birthday po ng ating BFFWG. Birthday po na happy birthday to you. LC Claire. Ayan. Panjapin kita, lawin na. Thank you Paano po. niya, Pin? Thank you. Ayan. Lahat pa rin po yung pagkakas. Ha? Yan, yung violet. Violet. Yan. Okay. Hindi ko. Bumuto ba eh? No? Hindi na, diba? Hindi na ako kasi nakapagda. Hindi na ako. Hindi pa yung mga staff. Nabatiin ka, Andre? Shout out. Shout out. Ano yan? This one family. Hindi na naman. Shout out po, the Guzman family. Sa mga anak ko. Oo, yung mga bumati siya sa birthday mo, mga... Ay, yung mga bumati sa sa birthday ko. Gcash naman. Sa po yung staff ni Modero Magketweng. Pag wala po sa trabaho, sa sideline. Naging staff po sa akin yan, mga BFFWG. Best friend forever. With God. Ayun yung meaning ng ano. Ayan. BFFWG. Best friend forever. With God. With God. Ayan. Kuya ko na to. Bukas birthday ni Moderno Market. Trabaho pa rin. Oo, masipag. Ano bukas Vegas? Yes. Right lang tayo. No. Right lang pala.
Yung mga baka lang nila. Baka lang nila. Ano ka? Ah, bak. Dito po. Dito po.